Ay. Darating lang namin. Oh yes, of course. Galing kaming saan ba tayo galing, ma? Galing kaming Asian Hospital follow-up check-up namin actually ako with Dr. Francis Lopez. And inom mo ng tubig. Mapabukas. Vlog ako. Say hi to the camera. Grabe ang sumi. Sabi ko say hi to the camera. Ay, kala ko sabi mo, nagsasalta ka mag-isa eh. Grabe, di siya namamansin. Lumabas na yung resulta ng STR engraftment analysis ko. Yung STR, ano yun? Stem cell. Ano ba yung STR, ma? Stem cell transplant rejuvenation. Ay, oo nga, result pwede. Hindi, STR eh. STR result eh. Stem cell transplant recipient. Recipient yon. So, lumabas na yung resulta ng stem cell transplant recipient stem cell transplant recipient engraftment analysis ko. At yun ang ikukwento ko mamaya. Papahinga lang ako. Ano naman to? Ano to eh? Ano nga ba ito? Nagbablog, hindi alam yung sinasabi. So, by the way, yung kuliti ko, totoong kuliti na siya. Hindi na siya kagat ng insekto. Nag-evolve na siya. Binigyan na lang ako ng gamot ni Doc. Antibiotic, augmentin. Para hindi siya basta. At ayun nga, sabi i-warm compress daw. Para mahinog siya and pumutok. So yun yung iniintay natin. Yung explosion. Hi guys, so ayun nga, sinasabi ko nga sa inyo, lumabas na yung STR engraftment analysis ko. Yung STR, hindi pala siya stem cell transplant recipient Ano pala siya? Short term repeat. Teka, check ko ulit. Ay, mali uli. So ano pala? Short tandem repeat. So yung short tandem repeat, medyo malalim siya. Ang hirap i-explain talaga nung binasa ko siya sa internet. Kaya kung ako sa'yo, kung naku-curious ka, basahin mo na lang sa internet. Tingnan natin kung maintindihan mo. Pag naintindihan mo, paki-explain sa akin, okay? Basta ang alam ko, itong STR engraftment analysis na to, dito malalaman kung ano bang malalaman? Basta dito malalaman kung ayaw lumabas. Ayaw na, nasa dulo na ng dila ko. Ayaw talaga. So, ito yung STR engraftment analysis ko. Kinuhaan ako ng blood sample nito 2 weeks ago. 2 weeks ago actually. And, supposedly, mag-vlog talaga ako ngayong araw. Kahapon ko pa iniisip na mag-vlog ako. Pero, ngayong araw, tinamad ako kaninang umaga. So, hindi na. Nakalimutan ko na meron nga pala akong lalabas nito. So, sayang hindi ko na-vlog yung mga sinasabi ni Doc. Ang dami niya pa man ding sinabi. Kaya ayan, di ko tuloy ma-explain sa inyo ngayon kung ano to. Basta ito, dito malalaman kung naging, kung napalitan na ng mga bagong stem cells yung yung bone marrow ko, yung ganyan. So, ibig sabihin, kung wala na yung mga luma kong cells. Ganun na lang, let's make it simple. So, ngayon, ito yung resulta ng akin. So, lumabas na siya. Ayan, STR engraftment analysis. So, kung makita nyo dyan, andito yung pangalan ko. So, ako yan. Ako yung recipient. And then, yung donor ko. Yung donor ko, yung kuya ko, syempre. And, ayan, yung mga age, gender, mga ganyan-ganyan. So, dito, ito sa akin to. Para siyang mga DNA, mga kaibigan. Parang ganun. So, ito yon yung sa akin. And ito yung sa donor ko. So, kung makikita nyo, may mga pareho. Gaya niyan, 15 and 19. Ito, 15 and 16. Ito, 9. Ito, 9. Tapos, ayan. May mga magkakapareho, meron ding mga hindi magkakapareho. Pero, okay lang daw yun, sabi ng doktor ko. Ngayon, so ang lumabas ngayon sa resulta, babasahin ko sa inyo yung comments or interpretation ng nagbasa. Sabi niya, STR analysis was performed on DNA extracted from
from ayaw tumuloy. From peripheral blood 97 days post bone marrow transplantation. So, ibig sabihin nun, yung first line na yon, in-extract yung dugo ko 97th day ko. Yan. And then, in 10 of 10 informative Loki yung yung sa Marvel? Tell me! Or Loci? Basta. L-O-C-I. Ayan. Only donor alleles? Alelay. Google nyo na lang. Were detected. So, ibig sabihin, this result is consistent with complete 100% donor chimerism. Tama ba yun? So, ibig sabihin guys, yung stem cells ko sa loob ng bone marrow ko ay galing na sa donor. So, wala nang luma kung tama ba yung mga sinasabi ko. Ako, binlog ko pa, hindi ko naman pala alam. Hindi ako prepared eh. Basta sabi ng doktor ko, good daw to kasi ibig sabihin, puro donor stem cells na yung nasa loob ng katawan ko. Wala na yung lumang stem cell ko. So, ibig sabihin napalitan na ng mga bagong stem cells yung bone marrow ko. Silip, palakpak tayo dyan. Ayan. So, ayan yung resulta niya. Kung itatanong nyo sa akin, wag na kayong magtanong kasi ang hirap. Basta, ibasahin nyo na lang sa internet. Sobrang lalim na nung mga terms eh. Actually, napaliwanag naman ng maayos ng doktor. Hindi ko lang alam bakit hindi ko maipaliwanag sa inyo. Naintindihan ko yung sinabi niya pero hindi ko talaga ma-express. So, ayun na nga yung naging resulta. So, kailangan natin magdiwang. Pero, kahit nagdidiwang tayo, meron pa tayong iniintay na resulta which is yung BMA ko. BMA/biopsy ko. So, ngayon, darating yun ng maybe in 2 weeks din. Another 2 weeks pa. Pero, sabi nung doktor ko, si Dr. Mancio, sabi niya sa akin, paulit-ulit. So, pagkatapos niya kasi ang kunan ng bone marrow sample, normally, sisilipin niya yung konti. Kukuha siya ng konting sample and then sisilipin niya sa microscope. Pero syempre, kahit silipin niya yun, hindi pa rin natin ma-attest kung tama kasi meron talagang magbabasa nun. And yun yung mga pathologists, mga laboratories, laboratories, yan, ganyan, mga laboratories. Sila yung talagang maghuhuling hatol kung ano man. Pero sabi nung doktor ko nga, nung nabasa niya, normal naman daw yung nakita niya sa bone marrow ko. Actually, pinipilit ko siyang sabihin yung totoo kasi baka naaano lang siyang sabihin sa akin kasi syempre, ang ganda-ganda ng mood ko. Baka ayaw niya lang sirain. Pero sabi niya, wala daw talaga siyang nakita na cancer cells. Pero, syempre, ayaw natin mag-celebrate. Magandang balita yun, pero ayaw natin mag-celebrate kasi dapat humble lang muna, okay? Dapat huwag mo nang sabihin kasi baka ma-jinx, mahirap na. Alam mo naman tayo, takot tayo sa mga ganung bagay, no? Pero maganda pa rin sign yun kasi especially lumabas din yung STR ko. Sabi niya nga, base dun sa nakikita niya, maganda. So, magandang balita yan, guys. Ngayon, aabangan na lang natin kung final hatol ng laboratories, mga pathologists natin kung ano talaga. By the way, so nung July 3, nag-CBC din ako kasi bago ko i-BMA, magpapa-CBC muna ako ng araw na yon. And ito, lumabas din yung resulta ko. So, share ko na din kasi ito yung, hindi ko mapantay, ito yung mga magandang signs. Napakita ko yung politiko. Ito yung mga signs na parang maganda naman yung nagiging basta yung CBC ko maganda. Okay, start with hemoglobin. Hemoglobin, ito yung nagka-carry. Sarap nun. Ito yung nagdadala ng oxygen sa katawan natin. 118 ang sa akin. Ang normal talaga is 120 to 160. Pero walang problema, dalawa lang yung pagitan. So, normal pa naman yun. Baga, ano pa naman yun? Medyo pasok pa yun. Mataas pa yun considered. Kasi kung nakikita nyo naman sa itsura ko, medyo mapula-pula ako eh. O, ayan, labi ko. Hindi lang siguro masyadong kita kasi naka-ring light ako. Kaya medyo maputi yung tabas ng mukha ko ngayon. And then, RBC ko, normal, 5.07. Platelet ko, 204. Ang normal ay 170 to 400. Normal naman to, pero nabababaan ako kasi sanay ako ng mataas ang platelets after nung chemo. Kasi nung nakaraan, umabot ako ng 800, which is actually sobra na, hindi na rin maganda yun, di ba? Pero,
nakakamiss lang yung mataas na platelets. And then, white blood cells ko, 5.10. Ang normal, 4.0 to 10. So, pasok pa ako sa banga. Walang ano yan. Although, ang neutrophils ko ay mababa, 0.30 lang. Pero ang normal, 0.50 to 0.70. And ang lymphocytes ko ang tumaas. Ang lymphocytes ay 0.66, ang normal ay 0.25 to 0.35. Okay, may explanation dyan si Doc kung bakit naging ganun yung naging si Dr. Lopez. May explanation siya kung bakit medyo baliktad sila. Kasi supposedly, percentage kasi yan guys. So kung mapapansin nyo yung neutrophils, dapat mas mataas siya. And then yung lymphocytes, mas mababa yung percentage niya dapat. Pero ang nangyayari sa akin, baliktad. Ngayon, ang sabi ng doktor ko, ganito. Teka lang, mamaya explain ko yun. Yung SGPT ko naman, from 100 plus last week, parang 130, hindi ko maalala. Ngayon, naging 58.20 na siya. So, konting kembot na lang, malapit na ako sa normal na SGPT. Okay? Partida, ang dami ko pang kinain last week niyan. Kasi, isa sa mga factor na nagpapataas ng SGPT ay pagkain ng mga fatty foods or masyadong lakas kumain, ganyan. And pwede rin kasi sa gamot. And ito nga, explain ko sa inyo, pwede rin kasi graft versus host disease. Okay, ano ba yung graft versus host disease? Ito na naman tayo, mag-explain na naman ako. Naiintindihan ko kung ano yun, pero ang hirap lang kasi kapag i-express ko na or i-explain ko na sa inyo. Yung graft versus host disease, ano yan? Okay, kasi kapag nagpa-stem cell transplant ka, may pumasok na bagong stem cell sa'yo. Yung mga stem cells na yun, gagawin niya, i-attack niya yung mga stem cells sa katawan mo or yung mga foreign bodies na nakikita niya. Yun nga yung use ng stem cells para makill yung cancer. Kasi, syempre, pag nakita niyo yung cancer, i-attack niya, papatayin niya. So, ngayon, kaka-attack niya nitong stem cells na to, may mga iba siyang na-attack na hindi dapat i-attack. Pero kasi ganun nga yung process yung ganun talaga ang mangyayari. Kaya, nagkakaroon tayo ng graft versus host disease. Pero yun nga, ang gusto rin ng mga doktor, as much as possible, may ma-experience na kahit konting GVHD ang isang pasyente. Actually, konti lang, kahit papano. Huwag masyadong marami kasi pag masyadong maraming GVHD, hindi na maganda. Actually, GVHD deadly yan kung tutuusin. May mga nagiging side effect yan na talagang malala. Pero hindi naman ganun ka-popular siya. Parang ganun. Hindi ganun ka-common ang malalang GVHD. Pero yun nga, as much as possible, sana konti lang. And yun yung, so nakakontrol din naman yan, yung GVHD through medicines, diba? Kaya nga, ang dami ko pa rin medicines na iniinom ngayon. Grabe, ang dami pa rin. Kasi, inuunti-unti, hindi pwedeng bawasan agad na isang bagsakan, tatanggalin lahat ng gamot. Kundi, maraming mangyayari, magkakagulo sila sa loob ng katawan ko. Kaya, kailangan inuunti-unting bawas-buwasan yung gamot. And yun yung nangyayari sa akin ngayon. So, ngayon, ang naging GVHD ko, ang iniisip namin, most probably, yung SGPT ko, kasi naging sobrang abnormal ng SGPT ko right after transplant. As in, right after. A week after transplant. Umabot siya ng 300 na hindi naman talaga ganun na SGPT ko nung mga nakaraang buwan or linggo. And ayun, so umabot siya ng 300, sobrang taas nun. Kaya ang ginawa ng doktor, tinry niyang labanan through medicines or kung ano-ano mga adjustment sa gamot ko. And ayun nga, so far ngayon, medyo bumababa na yung SGPT ko. Medyo magandang sign yun kasi kumbaga nakaka-recover na siya yung liver enzymes ko. Sana tama yung sinasabi ko. Anyway, so, isa pang pwedeng naging GVHD ko ay, yun nga, yung neutrophils ko and lymphocytes. Ang tawag naman doon, bone marrow GVHD. And yun nga, yung sa ganun, instead na yung neutrophils ang mataas, ang naging mataas yung lymphocytes. And then, the other way round. Ganun yung naging result sa akin. Pero, ang mahirap kasi sa GVHD, hindi mo malalaman kung GVHD talaga siya. Wala siyang test na, ito GVHD. So, ang mangyayari, maghuhulaan ang doktor at ang mga resulta. Kumbaga, mag-a-adjust yung doktor. Kaya may mga adjustment ng gamot every week. Kasi, ayun nga, tinitingnan kung alin ang nagkokos ng ganyan, ng mataas na SGPT, ng mataas na lymphocytes, neutrophil, yung mga bone marrow,
mga GVHD. So, yun yung mahirap dun sa GVHD kasi hindi nga malalaman. Unless siguro kung naging malala talaga yung what do you call that? Yung naging GVHD mo, kung talagang yun nga, medyo delikado na. Pero yung mga ganyan-ganyan, medyo mahirap hulaan. Ayun nga, so may iba pang side effects. Kumbaga, may iba pang GVHD, pwede ring skin rashes, kasi yung ano naman, yung sa skin mo naman ang ina-attack ng stem cells, pwede ring ibang part ng organs mo, pwede ring ganun. So, depende kasi kung anong i-attack niya. Pero yun nga, gaya nga ng sinabi ko, okay na merong at least kahit papano, kahit konti na GVHD. Kasi dun mo malalaman kung effective talaga yung stem cells na pinasok sa'yo, sa katawan mo. Kasi kung hindi, ibig sabihin, walang ginagawa yung, yung mga stem cells sa katawan mo. Kumbaga, nandun lang siya sa loob. Diba? Nag-relax lang siya doon. So, hindi natin gusto yun. At least kahit paano meron sanang maging side effects or maging GVHD ka na may experience para malaman natin kung talagang nagtatrabaho yung mga bagong stem cells, kung talagang ina-attack niya. Kasi yun nga, gaya nga ng sinabi ko, yun yung magiging magiging trabaho niya dun sa loob ng katawan mo, patayin yung mga cancer cells. And kung wala siyang napapatay, kung wala kang GVHD, ibig sabihin wala siyang ginagawa. Kasi hindi lang naman cancer cells ang papatay niya. Hindi niya naman alam na pag pinasok mo yung stem cells sa katawan mo, cancer cell lang ipapatayin ko. Hindi ganun. So, madadamay din yung ibang cells. Kaya, ayun, so maganda na kahit papano, merong na-experience na GVHD ang isang pasyente. Dami kong sinabi, hindi ko alam kung naintindihan nyo. So, ayun nga, sana may natutunan na naman kayo sa akin kahit papano. Antayin na lang natin yung bone marrow aspiration result ko, bone marrow biopsy result ko, kung ano man ang mangyayari. Sana maging okay, sana maging negative, sana wala ng cancer cells na makita ever, as in ever. Okay, Lord, alam mo na yan. Salamat po sa lahat na nagpe-pray para sa akin. Maraming salamat sa inyo. Pagpatuloy niyo yung pagpe-pray sa akin, guys, ha? Kasi siyempre, ayaw na natin bumalik yung cancer cells. Hayop sila. Huwag na nila akong istorbohin. Masaya na ako sa buhay ko. Ayun, so maraming salamat guys sa panonood uli. Sorry, sobrang haba, sobrang gulo. Hindi ako prepared kasi sobrang spontaneous. Hindi ko talaga naisip na... Actually, dati ko pa iniisip mag-vlog ako about this, pero nalito ako dun sa STR. Ang gulo masyado. Anyway, basta ang conclusion natin, sabi nga ng doktor ko, si Dr. Lopez, very good. Okay, so yun ang nangyari ngayong araw. Very good ang resulta ko. And ayun, so maraming salamat sa panonood, guys. And kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe kayo. Sige na, isang click lang yan. Ka namang hirap mo naman i-please eh. And then, kung nagustuhan nyo yung video, i-like nyo. Kung hindi nyo gusto, lagpasan nyo. Huwag nyo nang i-dislike. Grabe kayong epal nyo. And ayun na nga, so maraming salamat sa panonood. See you again sa susunod. Bye-bye! Ano yun? Sige na, bye-bye na.